pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Nawag. Okay, naimbag na malamtay man ang gagayan kan aula pengatang-atang tayo. Kita ito nga malam iti 27 ti mabilang tagda mga bulan ti Nobyembre gagayan. Countdown. Manulang aldawan. 25 plus 3. Yung 28 nga bungal daw lang na amok nga dagita ka subsubay-bayan tayo ta amin yan kakunan na po nga isagana ti salon ati tumunggal maysa peaceful environment ti sagana tayo apo kaya nasawa no peaceful environment siyak saan ta naging ag pinadagan concern ta kadagiti ag sumbanger niya issues kuno bambanan yon di ba nagsanit pa na niya agar reality programa tayo na Virat Pastanawag at dahito iti mangipay iti naimposwa na serbisyo publiko bangted ti opinion ken analysis kadagiti bambanag nga issue para ti panakakorihir mangpadayaw kadagiti dasaya ken naimbag ti aramid na ngem mangkondidarbet apo dagiti medyo kilo ti aramid na. Of course nya pagkaganyumat kadagiti kaparwanan nga damdamag manipod apo diti area ti regional upat apo probinsya dita pakibilang lang ti probinsya nga Pangasinan, probinsya nga La Union, Ilocos Sur ken Ilocos Norte, Basaray at dati matanawagan tayo iti kabangibang nga lugar kasakopot lang ako dito'y pagilian tayo nga Pilipinas. Akas tisigo na akas tisigo na po talaga nga sorotin talatabat na to'y sorotin talatada to'y naganan ti linya ken taray apo ti programa tayo nga Tiradpas Tanawag. Uy, suna naman tata di pangabungan tayo ta nangron na po nga maparinta dagitay entry bumakitan kataw ningin naman. Di pa maginawa
wala nyo gusto meaning na radya ka matiliyo talaga nga maya. Ang rason na po ti due to old age, iti kinabakaking kinalaka, iti tawon. Basta narigtakan na sa lunat at panuno mo, ay awang problema. Ano problema ti panabalakay kung panakabagat at kanya nga rin saan apo nga magawidan. Tilang mamanti-manti ni rin. No, dahil pan nakatipon at ekspektar nga pagbating nga iti panagbibiyag mo diti lubong ni parmata. Kasjay apo deta. Ta oray mo tinumuti biyang. Uy, kung kunamay, madanong kung matapay, kastoy, manupay ka di nga taon. Ibasar tayo naman minsan ti salon natin. Kasi na narigatin. At dali anayin, nagagumutan, ti agparangan, nanipo pa ang taon na kung ti 40 nga pababa ang pangataw. Kasta po na yan. No, papigparigtaan. No, sa among abuswan na tadatitida pa nga salon at mo kagayam kagakapsat. At dati posibilidad na matipunan. O kas pagarigan na ekspektaran. Si atin, madanong ko, titawang ko nga si Senta. No, inarabid mo, nagtagusto mo, tisaan mo nga, panangabuso sa bagay, panangkontrol mo, nagti aming kababanan, dakal apo iti posibilidad na, nga matipunan, manayunan pa'y, bakit kantaw, naku na, nadanan ko mo tikastaw, namin minsan, jak pa'y sinilibraran tikasangay ko, jak pa'y pibbar ti may sa nga baka na kayo. Kasi jay, puro postpone. Kasta. Mama talaga nga kasta eh. Ti pagdurturasan na, so nga, dajay kansyong manajay nga agbabakay. Awang ti problema ti dajay. Apal dalaan data. No, datay kinaot mo kuma. No, datay amirisin na permi. Napimpintas ka ng pay. Ta permi nga managilam. Managilam na di kasi ka nung maipatagmaw. No, may paggabi ti trabaho na kadit ko sila. Naalis tupay. Ta saan papatay-patay. Tagamin, ipanagdag na kanyam, ipanagdag na iti buong pamilya na, tano ada ti dumdeng na reunion nyo, ibuk silang tag-irwarwan to, di tatalungading na, nga kinatagkar pala, saan kinatagkar na sumarita, mabalimbat. Nung natipkar ako nga sumarita, danggayan na mo't dagatay gargaraw na kan panagtrabaho na. Baka si kagani, kunam tumatag ni, abiliba mang dit kini misis mang. Ta oray pa no kasta talaga pala nga naalisto ang trabaho. Kasta ko mamangkanya. Nakatiliwa mo, di kagasa ko no pingmay, di pulos baga, tinakbay ang matulunganan. Nagigay ka datumang nga tumparan nga issues uno kong naganan nagatay pagkadlawamon. O di ba? Isuga po na, nga dajay dakdal ti pagitaro sa parakanya, lababol, kan natay silusa, nagagay. Dahil ko na da, siluso, kan silusa ka no, pasat among dati showing of the panangipatag kan talaga nga panagayat kanuna dyan. Adalat tadi nga pumaypayapa. Adalat tadi nga mga niwang kanyam, mga sorsorbi kanyam tamangan, amangan laan. No, makatiliw ka kanuma dati, natataang iti, pagkatubo. Amoyon dahil turong dahil patangko. So, kuna, tayo na ko niya, nga kitaan nyo basi, saan tayo nga upayan lang, oray na dumagkat nga punayo, at iwan na kapay. At ato pa dahil kasaparan ng aramidan, nasa mo kasaparan, o anya bay sa ito, saan na nga ibain, na di anda nga kinabago na, ipakita na lang tayo Diyos ito taramida, kasaparan kadibod dahil, simple na banag, o diba? Kasjay ako, nay. Subyanan na kayo dapat ito yung pagkitan tayo tuman. Ito yung umunang parang tayo niya. Ito yung damag na inaramid ti ito yung sayang kat ti 1/3 maneuver company
iti kan kadwa na iti stakeholders na nangaramid dapat iti community awareness at outlets activities iti sityo kin patumbog ti barangay poblasyon Soyo, Ilocos Sur, Kalpasan dagitoy nga palagip.
Okay, karon tuloy-tuloy na 50 may isa minutos kalpasan na po ti alas 3. Madamdaman nakasikawil kayo. Nagaya nyo ta oras itong alas 4. Okay, dati ko na ako tatay. Ti kapulisan, ti 1/3 Maneuver Company, kasama ang stakeholders sa nagsagawa ng community awareness at outreach activities sa Chicho, Kinpatumbog, Barangay Poblasyon, Suyo, Ilocosur. Kumusta kayo ako dita? Barangay Chicho, Kinpatumbog, Barangay Poblasyon, Suyo, Ilocosur. Iti Nobyembre 23 sa 2025, isinagawan ang mga kapulisan ng 1/3 Maneuver Company, Regional Naval Force Battalion 1 na pinangunahang ni Police Executive Master Sergeant Ronald Bonite Tesespo sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Captain Johnny G. Pataek, the Acting Company Commander, katuwang ang Team Victory Riders Club International Pharmaceutical Incorporated, Suyo Municipal Police Station at Sansan Marketing and ang Community Awareness Lectures sa Chicho, Kinpatumbog, Barangay Poblasyon, Suyo, Ilocosur. Ang aktibidad ay idinaos bilang bahagi ng pagdiriwang ng anibersaryo ng Team Victory Riders Club na naglalayong palawakin ang kanilang kontribusyon sa paglilingkod at pagkalinga sa komunidad. Tinalakay sa nasabing programa ang mahahalagang paksang kinabibilangan ng anti-terrorism awareness, Anti-Violence Against Women and Their Children o BAUSI, Anti-Illegal Drugs Campaign, Basic Life Support, Anti-Criminality Measures. Layunin na nitong palakasin ang kaalaman ng mga residente at itaguyod ang mas ligtas, disiplinado at handang komunidad. Bilang bahagi ng pagdiriwang at pagpapatibay ng pakikipag-ugnayan sa mamamayan, isinagawa rin ang isang community outreach program kung saan isinagawa ang libreng gupit, gift-giving at feeding program. Nagbigay din ito ng tulong serbisyo at karagdagang suporta sa mga residente ng Sitio Kinpatumbog na nagpapatunay sa matibay na ugnayan ng pulisya, mga stakeholders at ng pamayanan. Kung natin bagong Philippine National Police para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis at tapat, nararamdaman sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. To serve and protect. Yun, dahil tapon. So nga saludo tayo. Kadagati mga bambantay, kada tayo apo, iso apo titalgad tayo, dano kumaawan ta, kasasano kumati langa, iti tapas tayo kuma apo niya. Iti interminti nga ko isuga po na nga dati nga programa ato dagiti ipaay na o kasla dagiti napadasan tayo ba't apo din ang programa dagiti isubol lang na to isubol lang na sa nga matikaw dati outreach program nga malagi ko iti iti ili nga Santa Lucia at dati na ipaay dati 1/3 Maneuver Company dagiti patubig niya patubig kagatay pa duman dito sako iti may sa barangay pay dito iling galinguyo dito ko soro diyan kabali niya diyan kamono niya tawon na din kaya dagiti pay dumangan ay payan isuta ka di basta kapulisan apo at dagiti talaga kitaan na di mabalin taga ipaay ngem kitaan tayo niya anya di kaskanan apo nga may ipaay dagiti kapulisan. Security, panakasalaklit tayo, manipo ka iti any onwards incident. Tayo suda po ti mata, isuda po ti mangbabantay kada tayo, tapos nalilaklat tapo ti panaturo tayo diyang panan. May alat na dagiti trabaho tayo, tawag di dato'y awan, ti bang marig na tayo nga panagbutang.
At ano naman na kita talaga kwapket, nagatan na kita masuspit sa gagarak gisayang kat iti saan nga umno, talaga nga matinag tubot laang iti iba, dagiti panmanakabagay tila dali. So, saludo tayo kadakwana. Sino dahil talaga nga mangipaipat di supporter ba? Dagiti augmentation, dagiti talaga nga force multiplier. O, di ba? Dahil kita po, ti talaga nga ayat na nga pagpintasan. So kapuna nga, no adamo dagitay nahilig mo, nagdagdan na kayo, kasta ti sisiiman na magpagbalinan, haan na naskina, naturugan yaw, no di kikday, datay lalo pa nga paiktingan nyo na yung interest na, ganyan ka na nga sobra ka may singapan makabagay tinintag. Regardless na basta, no ka ba kayo naman baling ka mga armado ti pagiliyan. Basta na ganyan mga ipay supporter, no, hiling naman titi agbalin mo nga natin titi Coast Guard, something na iti pwede tubag na adda iti pakainagara, iti panakasalsalib iti lokalidad tayo, nagkaroon na po iti pagilian tayo nga Pilipinas. O dahil makukunan nga natin outreach program eh, libre nga pokis, gift giving, kadagati sinyo, karamang kadagati dito, kadagati senior citizen. Dado mag-ipaayan na pa, dagati school materials, dagati kadal, dagati jay, things na masaran, dagati ang basbasa, nyapa dagati feeding program, dati kasangkop na iti nutrition program, ti barangay health workers, dagiti apo, ti talaga nga adungan, ado iti matintar iti neto. Karaman iti ti naganati nutrition, ti barangay nutrition, uno barangay scholar, barangay nutrition scholar, ni Apo Bines, Numanuda. O amin tagamin, kitanta niya, tagamin da ito, anya iti kaskagranaan na Apo, malaksid iti panagasalakdib tayo, manay po iti nyaman salakdib iti seguridad tayo. May sa dato sa sunat nga patibkeren, mapatibker Apo neta. Tapno anya tiragsakbo na anda iti anayon, no nangrono sa nakadatay ko orang kati panangiganay-gayon, tayta iti may sapay nga napintas Apo. No para kan kay isunod panakasentro na. Sumarasaro na po itati security iti kung ipaid iti kapulisan. Ken of course niya under na tayo amin iti gobyerno, national and local government. Iti lugar tayo. Laya ko na kung may panggapit iti binag ti kapulisan, isuda po iti mangkita iti seguridad tayo. Idinto, managitibot dati, although government na lang iti kapulisan, kaditi gobyerno ti nagatang officialis ti gobyerno, adatabag nga mangkit-kita dagiti kagrunaan dagiti kasakulang tayo. Amin Apo. Ken of course na iti itatao iti ekonomiya. Talagang ulitin na dyan, bilang bahagi ng pagdiriwang at pagpapatibay ng pakikipag-ugnayan sa mamamayan, isinagawa rin ang isang community outreach program yon kung saan isinagawa ang libreng gupit, gift giving at feeding program. Nagbigay ito ng tulong, serbisyo at karagdagang suporta sa mga residente ng sitio Kinpatumbong. Yan, ulitin tayo man, nagati niya po kapitan dito. Dagiti barangay tanan, dagiti barangay aming barangay official. Di ba? Anya tinarik na tayo. Innovation Apo kanay panaka-encourage tirik na tayo. Nagroon po dagitay iti peace in order nga panagrangay na kasta Apo. So kapuna, nyate ko na ako nga uray no dahil this coming nagtag na lintin uno dato'y Christmas season na po anya mo dagiti nakasaga na tata nga mangmasalaklip tayo, okay? Di dati mo dagiti ko asosasyon niya karaman dito kumustabot po dati Jimapaw kaya kasta butan dati kabalikat Sibicom
Kumusta po ti kabarbaro kita nga kadagiti opisyalis mo ti kabalikat Sibicom chapter ti Santa Lucia. O dito kanto kabalikat Sibicom 650 chapter, kandon chapter. Dito ibon na po nga datan niya po para kay kagawang presidente na ni Mariano Kaposana kang kastabat ni sa punong barangay ti Mapaw. O yan. Dagito yung apo ti mangipay mo ti voluntarism da. No anya dagito yung serbisyo dapat nga ipa ito nang na po ito dato'y panakasilibrar iti Christmas season apo Christmas celebration 2025. Basta karaman pa dito of course dagito barangay Tanon. Takadwan na dagito ket talaga na aramidin taman basta kompleto lang kano di pangpapuno na ti siguro na ti rabi o dagiti kape wag nating liwayan. Di ba? Amo tayo tirik na dagito ma-feel tayo mo na po dagiti talaga parang serbida. Of course, idadalawang ti chief executive na punong barangay. Ikamlat na po ti kapita. Kasyay data ti pangparingta kadakwada. Ken, anya, dagiti barangay health workers na po, BNS na kita. Takayo po barangay kagawas, kasanomot, kumusta mo, di talagang ataray, tata. Naitri, manglaglablatan ti, manglaglablatan ti tangatan. Badantanagan na kita, apo tayo ka, agpatpatangkeng ka na kita, kataltalunan da, nang runa tagatabanan, nandri, yan tati kasta-kastaran ta. Kinamutak mo na di ka kayo sunalungan ko at daman ang tupak-tupak na dati napigpigsan arbis ay ari mo kamom. Lagat saan kayo apo nga mapukawang ta dinalnalyasan tayo ba nararamdaman tayo natin na yan. Taon-taon na nararamdaman din natin ang yung panahon. Nung nandun magkadagati scattered rain showers, thunderstorms, kakasta, ngayon kita nyo, tinapalabas ka, nagtagumpay tayo, matyap. Don't lose your hope. Ako na mapapigsa data, kaya mo yan. Manalo, gagasta ba tayo? Dagiti kakapsat tayo nga, fisherman, kadagiti coastal barangay. Yan, ingat lang po sa papalaot. Huwag masyadong magpatakbo nang mabilis magpa-plaster ang iyong motorboat o flat tire. Maubusan ng gasolina. Yan. So kapuna, lakit kasditi mapunak, ti mapunak tayo iti programa ito pas tanawag, dagita po ti patanawag ng gam, kablawan talata, another panangkablaw talata, ti nangikuay ti police captain na Johnny D. Fataek, ti acting company commander, ti 103rd Maneuver Company. Atin sayang kanda po dato'y nga napintas nga aktibidad dato'y community awareness at outreach activities. Iti sityo Kim Patumbog, iti barangay poblasyon Soyo, Ilocosur. So yan na dagano pa, kalpasampay na ito'y nga pangamo. Ti tsunami ket saan normal panagdakkel ti daluyod iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa asin ginet iti alisad iti baybay. Dagiti daluyod ket mabalin ang natapay ng iti Amuan no anda dagiti piggan na senyales ti daluyod iti kabay-bayan. Amuan ti lugar
apagbakuitan ken ti kadarasan ken katalgidan adalan apakadanon daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmulag di bakawan ken dagiti rumben nga kayo nga mangtingtingal ti daga nga mamrigay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marigna tinapigsa agen gined alisto wenno napaspas sa panagbaba wenno pagnato ti danong ti kabaybayan. Naarirawa wenno dumana rugor nga uni akasla sa mangbay ti tsunami. Saan ang talinaid, iti igid ti baybay, kalpasan ti kinginay. Mapanadagos iti nangato alukan. Saan ang mapan iti igid ti baybay, tapno buyaen, wenno alaan, tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakuitan, nung tatalgeden iti lugar, babaen ti pakaamo, dagiti otoridad. Umadayo, iti kabaybayan aging gana awan iti pakaamo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen adda mapupukaw kabagyan amamo wenno ka barangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknan siguraduan nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikaman sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kita nalaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a pasetna ken no kasapulan nga masimpa dagitoy. Tirpas Tanawag. Okay, tuloy na rin yung program pa tayo kayam. Naka-steady ka lang ta kadi at naganan ito yung digital TV. Ito dati kung daway, pastragan tayo ba ni Parparola na yun tapos di ka sakat bangay danong manan. Iti ka barbarong at damang manipon iti area of responsibility. Parparola, ngayon pagkabalibon na kita yun na tanawagawang. Go ahead. Thank you very much, partner Nick. Dati man na damag, kung na partner di jay Ilocos Norte.
Kanaigan partner itinarestar awante na tao, agar pala sa isi media itibigat iti Kalban sa Japan na Ilocos Norte. Babad ka iti operating unit iti Banda MPS, dito akusado may isa lalaki 57 anyos sa sawaan at taga Banda Ilocos Norte. Basta rin report ti PNP na akusado kat na neto'y kat na restar, babad ti Pilag Tiwara Dabares, may gapo ti panaglabsing na iti-city Municipal Ordinance. Ada ti kat na rekomendan ng piyansa ti 500,000 pesos mas laki di partner, ay wala 500 pesos, dati akusado kat anay pansadya Doña Josefa Hidrolim Bancos District Hospital para examination, medical examination na. Kalpasan na naipandan to sa Japan na Municipal Police Station para itipan na kay dokumento, itipan na ka-arresto na. Kabayatan na, iti damagmod na pantayo di Japan na ti San Vicente partner. Kanay di probinsya ng Ilocos sa naigan na pinapasama ang panag-arresto mo tiwan na tao. Agar palas 9:30 itibigat sa Ibigalman. Sa San Vicente Ilocos baban ka naging operating units. Iti San Vicente MPS Unit kanwana naging kama. Iti Ilocos Provincial Mobile Force Company and one noted maneuver company Regional Mobile Force Battalion 1. Kaya akusado may sa lalaki ay lumagayang partner. 84 anyos. Nasawa na residente Tibigan City, Ilocos Sur. Dagdagat kinumagdalata, babae niti Pilag Tiwara Dabares may gapo ti kaso of frustrated murder. 200,000 pesos na nirekomenda partner apag piyansan sa akusado para ti temporaryo pa nakawayawaya na aday tikot na ipanan sa San Vicente Municipal Police Station. Kadikita babat sa Jai Provincia ti La Union, kanaigan partner iti medyo nalapsaksan. Iti probinsya ti La Union, ti panakarestar ti wante na tao, agaro palas 10, iti bigat iti Kalman, sa Kaba, La Union, babaan ka iti operating unit, iti Kaba, MPS, ti akusado may sa babae, sa 63 anyos sa sawaan, awanan ti trabaho at taga Kaba, La Union. Narestar dati babaan iti Bilag Tiwara Dabares, may gapo iti kaso nga estafa. Under paragraph 1, paragraph 1 B iti RPC o adaan iti 48,000 pesos na rekomenda pagpiyansana. Ada ito katadaytatan iti custody iti Kaba MPS para iti panakay record dokumento iti panakaresto na. Kabayatan naman sa SLI, iti na-aresto ng street level individual, gapuanan sa ito'y kakumpiskaran iti 2 agramo ti mapapati asyabu. Agar palas 4, hingga't alas 5:10, iti malong medical man sa Bawang La Union. Ano sa dino iti operating unit sa anak kitipon, nakaraman dito iti Bawang MPS, kas ni unit kadwada iti kamang ti La Union Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Investigation, La Union Provincial Intelligence, Regional Intelligence, First Provincial Mobile Force Company, kaya nagiging TFC, Regional Mobile Force Battalion 1. Kontra si suspect, nga dati at lalaki at 34 anyos, awanan na sawa mangalap at taga-Bawang La Union. Basar iti report ti PNP, nitigarod nga na-implementar iti nadakamag nga anti-illegal drug operation o no-bypass operation kontra iti suspect na nagresultante pa nakaresto na naalaron dito iti drug evidence 2 agramo ti mapapati asyabu anagata ti 13,600 na ipalaon dati ti 2 nga hit transparent plastic sa shame nagatang kendala iti mismo nga imot ti suspect dagiti ng drug evidence 500 pesos tas nausar nga bypass money kan may isang 500 pesos kas budol money, nausar mo lang kas bypass money datoy, may isang box iti sigarilyo, may isang puraw na papel, cellphone kan lighter. Inventaryo ng iti partner kan namarkaan kas ebidensya, tidadamot ng oras kan nato babaan ti presensya, iti mandato tinintag nga saksi kan iti mismo a suspect. Kung nagpipinalaan iti 0.42 agramo ti mapapati asyabu, dati kat street level individual mo lang partner. Dati kat napayan iti operation sa kapalaon ng 15 ganat alas 2.
imedya, tatay bigat, tatay parabangon, tatay Banggar La Union. Babaan ka nag-operating unit si Banggar LPS, isuspect may salala si 27 news, baro tricycle driver, at taga-tagudin Ilocos. Basta report si PNP na siyang kantiti anti-illegal drug operation o bypass operation kontra suspect. Ang nagresultante pa nakaresto na. Naalala na giti ebidensya, kabayatan sa operation. Si drug evidence, 0.42 gramo ti mapapati asya mo, nagatalanda dito 2,856 pesos sa Nepalaon, iti may sa HL transparent investigation, adapted nagatang tilis mo ngayon suspect. Nagiti ng drug evidence, may sa 1,000 pesos, kas bypass money, kan 100 pesos, na 2 pidaso nga sa 20, may isang coin purse, may isang cellphone, kan driver's license, kan may isang tricycle, nga ano sa dino at dagito adality plate number 2401 IPG. Basta rin si report si PNP dagito na markaan kan na inventaryo. Itinetamos lang nga oras kan kanito babang di presensya dagiti mandato tinitag ka witness kan iti mismo as suspect. Partner Nick. Adalang timba ko ng partner dagiti na i-report mo dagiti arrested nga individual. Kasasan partner ti Christmas celebrations na magtaan. Christmas celebration lain jadi na. So nga dati ko natan, at dati para kay hangko bumasula mo datoy, kadagiti pangisay-sayakan ti Mosher Kasjay. Baka irantada dati kasabot ti tao ko dati nga madama dati preparasyon apo dati yung niya partner. Kasama mo ti idea mo ti datawanag. Wala, among kat na jay ko na tayo nga ti adi pagkasaong ano ay wano anda jay pagbagadan ano na nakatalikod iti pulis. Agar ira dagiti man manakaw. Basta kasamo lang ti manera na dada partner. Talaga nga saan nga mababalaw dagita nga kata dati may mga tao kat na irwam. Nga ti pangalalaan na ti pagbiag na o pagbiagan na at kita pinakawan ke kaslawa ti konsekonsensya partner. Aman mo kasi no talaga nga temptation to dumtag ng naroon ng ipit may sa partner kursado sa arabidin na kasi ngam ko kanakunak apay why not na ni Lord na ti pursaranda masiti nakapukusan di ba? Lagi partner? Lagi di ba kabrunan ng nilanta po Joseph sa ti kumamana na pagdawatan ng tulong, di ba? Kasi yan tanong. Kuan partner, lalo ko no i-report tayo, may panggap illegal na droga at pakaslawan sinamnaman na nga mapuko pwede partner ta. Halos everyday, no talaga nga everyday nga dalat takatoy nga report ka na igan illegal drugs partner. Okay, karon partner Ronaldo. Nagdati dapat tayo para ti tanawag tiran pa. Ronaldo ko yun, tiran pas ni. Thank you so much sa partner Ronald kadagiti nagdudubang damdamaga. So kapuna kakapsat niya nga datay na day kas bang magaganyo may dito ko lakon pa lang po ti region 1 o patapo probinsya data how much more kadagiti pataduma kas pakaibilangan dito kasamakan apo iti tao ha iti ka Manila de Greater Manila. Hante ko nakas diyang dadyo karot sa muna amangan laang no adamat ti kakasta kaduntan ngam Yosef no saan natabat apo mga liwayan dagiti adda dyan mo ganiti kapulisan nga mangkita mangbambantay tato ti kasta kata aming nga tumpuar nga kasla ang arusi nga po nga parsa nga kat masigod nga maparot o basta madagit na report o kasanutan ta ti Christmas celebration bahala dyan kasi ganit ti talaga pagbanagan na dagdi makaiturod puna tayo makaiturod ta sa amang nga maarabid di may sa individual no saan nakasaparan nakapoy ti datay rinana so nga nasa parang nagajay gam arestado mo apo natin tinagdan so no adda ko ba ti bilig na dati bali pa nagbalbalikas tayo niya aga mariing kumata ti pananutan di may sa nga addaan pala ang kakastoy kat ang sudli iti normal apo nga panagbiag kastala na kay hantay nga mo data dahil anos tayo magtrabaho nga napimpintas to pa iti pagpanagan tiyo
karamang to na iti pamilya tayo, ang hindi kasla neta, pang mga darasan, nga kung kuna, oy, dahil maperdi pa ita masakbayan, nagita mo na, nagita mo ka kasi na aristo, kasaan mo pa itata, iti niya, kasaan mo pa itata iti gundawin na, sa bagay, naganagwen, kasaan mo pa iti gundawin na tata pa nagsubli, dahil jay ti ayat na nga imas. Suga po na kadagati entry mas masuliso babati temptation na kakasta nga babanag ukawang namin pinsan subyan na agabaw pista yo kita dahil na kay rubyan na tayo din namin nas ito subyan namin ipostrobol idurun mo pa lang nga isun ti sursuro tubaw at daang ka tirilis kasla na jay na train nga makukuna dahil pa LRT diba balik-balik yan iti inaldaw-aldaw kat awam ti papaspasabag iti deta napintas ti panagati serbisyo na pintas ti panagitulod na kadagiti paseros kastabag ko ba ti pagpanagang iti tumunggal may sa tatno dati ko na kung nag-release kagturong onward nga magturong iti nabalagi kat sika data iti nangarabid. Okay karot subyan na nagano pa pasampay dagito nga palagi ba. Sudah di panang-comments, panang-rugi, panang-kakusas na. So, sa dadating groundbreaking ceremony na namin, kay kasawa na pulpulas di implementation na panakababang community airport organization. Unang activity natin, embankment, para yung kalsada, kumantay po tayo sa kalsada natin. And yung finished product kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander Tarlac and Bataan.
In Capas, you'll find 54-hectare Memorial Park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Sawa, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final struggle, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Kaanitarlan, or go find another adventure. Tirpas Tanawa. Oke, karoti oras tayo na alas 4:27 manulangan data. Astoy patin tri akuyem-kuyem. Usam kami sa misis nga nakailin mong ti pagsungrod mo piman. Problema data no narabisan data. Nalubad nga mapuuran. Makaisunto pa ti pagkamisuotan tayo no sumangpo manan ni Mr. Mao. Ano saan ang tinurong kayo? Wow! Dito man nga, may panggaman dati ako dati sibuyas, kita tayo man. Dati lang August na, November 27 dati ka rin Nandito ang Department of Agriculture, Bureau of Planta Industry ay nagtutungo sa isang malaking pagkahuli sa paggamit ng mga pahintulot sa pag-aangkat ng sibuyas na bula. Isang pagkakaiba na naniniwala ang mga opisyal na nagdudulot sa pagtaas ng presyo na retail sa itaas ng 300 piso bawat kilogram bago ang panahon ng pagdiriwang. Ipinakilala ni Agriculture Secretary Joe Laurel Jr. nitong Huwebes na ang Department of Agriculture ay nagtutungo sa kung saan, kung bakit ang mga pahintulot para sa sibuyas na pula ay ginagamit na mas mababa kaysa mga pahintulot para sa sibuyas na dilaw. Ang sitwasyon ay nagdulot ng mga pag-alala sa mga pagtitinda ng gulay at mga consumer tungkol sa isang malamigpit na supply na nagdudulot sa mga haka-haka na maaaring sinasadyan na ilang mga aangkat ng hawakan ang mga kargamento. Then, wala na pwede, nais naming malaman ang katayuan ng mga pahintulot sa pag-aangkat. Kung balak nila gamitin ng mga ito, kung hindi, iatras namin ang mga pahintulot at ibibigay ang mga ito sa ibang mga nag-aangkat upang matiyak ang sapat na supply sa loob ng bansa, lalo na sa panahong ito ng taong ayon sa kay Laurel. Dagdag pa niya na ang mga pahintulot ay aatras ay agad na ipamimigay sa ibang mga nag-aangkat kabilang ng Food Terminal Incorporation upang mapabilis ang mahalaga at maibsan ang mahigpit na merkado. Ang mga halaga ng pagdadala ng mga sibuyas mula China ay tinatayang mga 60 pesos bawat kilo. Kinumpirma ang direktor ng BPI na si Geraldine Panganiban ng pinaigting na pagmamasid na sa merkado at nangyayari na. Ang mga ulat ng mga gusali sa pag-imbag ay nagpapakita ng mga mababang halaga ng mga produkto sa bukid at mga presyo ng pangkalahatan, mga kondisyon at hindi tugma sa mga biglang na pagtaas ng mga presyo sa merkado na retail na ngayon ay nangyayari. Ang ahensya ay nagtutulungan din sa Department of Agriculture, Inspectorate at Enforcement Office at ang Agribusiness, ang Marketing Assistance Service upang
mapanatili ang supply, matiyak ang patas na pagpapresyo at pangalagaan ang seguridad ng pagkain. Ang Department of Agriculture ay nauna nang naglabas ng sanitary at pay to sanitary import clearance para sa 69,040 metrikong tonelada ng sibuyas na pula at 42,261 metric tons ng sibuyas na dilaw. Ngunit ang mga datos sa paggamit ay nagpapakita ng malaking pagkakaiba habang na ang BPI ay nagbigay ng 1,202 SPSIC para sa sibuyas na pula. Para sa sibuyas na pula lamang 192 sa mga pahintulot na ito na nagkakalaga ng 12,824 metric ton ang nagamit mula Setyembre. Sa kabilang banda, mula Agosto hanggang Nobyembre 2025, ang mga aangkat ay gumagamit ng 443 pahintulot ng nakakalaga ng 21,145 metric ton. Karamihan naman ito ay para sa sibuyas na dilaw. Ang agwat ay malaki dahil sa pangangailangan sa sibuyas na pula ay umabot sa 17,000 metric ton kada buwan kumpara sa 4,000 metric ton para sa sibuyas na dilaw. Ang lahat ng SPSIC ay dapat gamitin bago ang Enero 15, 2026 upang mapigilan na ang pagkakaroon ng pagtatago ng maraming kontroler ang supply at upang matiyak na ang mga inangkat na sibuyas ay hindi makakasabay sa pag-aari sa loob ng bansa na maaaring magpapababa ng mga presyo ng mga produkto sa bukid. So may pagpapapo na ito niya, sinno ka nagitay nakanan nagitay adan iti naipon na. O tatak mentay gumatang kay dahil preso kami hanggang may 5 kapo. Tapos sige gumatang iti kita 60 pesos lang yung wakor. Manon na may sa kilo, kita mo 60 times 4 is equivalent to 224. Di dahil 240 pesos per kilo. Dahil red sibuyas. Dang tapay bumababaan na. No may pagkaba, dahil umpong, dahil laso na. Jakbat amo, jakpay nakagatang na mga presyo na po niya. Mano ka dahi, tinagatan, sagwa mano ka dahi, nagulpiyo ka dahi. May mga pitigin, gulpiyo ka kwa. At ang piliyam na dyan talaga nagpintas di pa nakagano, di ba? Giyam dahil sariwa, nga dahil mayat sa karasakas na numalgalan, nakao, talaga nga appetizer kuranan sa dayay. Maparing tapay, dati rin nga ngalgal, mapaado pa iti ang grasyon mo kasta. So may pagpapipresyo, dahil pala naman ko, pero dahil matama, itailaan dahil this day, 27, iti ang mga bulan, manipol iti Department of Agriculture, no seksan apo datoy, may pambab datoy naganang ti panagan-transport, uno datoy kuati, sibuyas, ti pula, kan datoy, ilaw, yellow, di ba puraw nagigay? Dahil ko na naman tinabag ko, yellow ko na sa. Nang dati yellow kan tipurokot, halos parehas ako, nga dati mayat, di ba? Entre basiti sa bugna. Ngayon ko naman dyan ang kaduan, na may mayat ka doon dyan na sabsabag, tapos epekto ka na. Ang mamad, ang paisaw, tanaw din kilaw, ko mga kalding, no bakaw, no baboy, nung dati itipong mo dati ka, talagang kumarasa ka sa po, paigtingin na pay, papintasan na pay, dahil appetite mo nga amangan, iti kastoy nga paturto. Nung may panggap iti kastoy niya, nung may panggap na ito'y naganati laso na. Kit mabalin mo, kadagati natin pagpadas na, no pinadas yun, tinagmula, kadagati disposable nga cup, kadagati papel na yan. Pinadas ko, hindi ganyan, nagpaspas pa nga di magal, pinadas ko si inyan daw. Dahil laso na, namakong ko na. Di ba? So nga, dagitay,
Orayan yung entre magidusar na kada iti entre mayat ti panagagaw na. Tanto gumatang ko iti dati istakyo. Gam no gumatang kayo iti 2 kilo kada iti kutata. Oy, sa bagay hanggang serbe detang istakyo no dikidi pakap ne kanyo ang falls apo nga karaman bitan dayay. El paborito yung karne pakibilangan ti karne ti kalding. Karne ti baboy, kimbaka, amin neta. Babalimpay ka nagitay, naganagitay kikilawon, nababasi, nga ikar. Di ba? Hindi talaga nga mapapaalim mo kang sansandre. Mapapaalim mo sabutan na di balbalikas tayo. Alaga gumata ka. Enjoy tayo, tikas na po. So kapo na dahil gastusin nyo, naganagay para iti pangmerkado yun, iti dati umay nga po na kaya. At takata kayo, no, at dati nakabaji na kaya, ore pa dati hinginan na palang kaya. Gumatang kayo. Kaysa dati sa balik, pakiturukan na pa eh. Namanagan, hindi pinigday. Dati ano, lantado, o di ba? No lantado dati, wow, nagpinpitasan sa higit ko na. Tapos niya po ti sikman na po ti sibuyas. Kaya amok nga ado iti pakausaran na nangrong na po iti this time kaya dagitay pa'y dagitay addaan iti gagam o dapanggap nga mangangay iti dakil masin nga daytoy naganan dati aramidin nyo nga okasyon tilong lugar yun kapag kayo, bilhin nyo na ito'y talaga nga naka-net. Iti ka, tadagi tinapintas na puti stocking na po na dyan. May stock kag sipot na kay kabil lang ka nagtay. Net bagwon no, nagtay. Tawag na yun na dyan. Pagikakabil na dyan. Ang paparehas mo, nung dyan ka mo naman kilaw. Dagatago mo, naging may sakasayaw. Okay, so dyan ang tayo may kalapasan dagito yung nga palagay para di ba o di nga bansada. Iti agyaman iti may dito Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo may dito ket dakkel may tulong da kada iti kailan tayo kan kastamat din taramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyamanan ko na iti amin pa nga the doctors, karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samat nga kadwa dito Michigan Foundation Medical Mission that adote may tulong data iti namin kat surgical and dental ti aramidin da so ang plan na dati tigagas na sige ang operata. The mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinate also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents.
with the help of our volunteers, and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health. We have that medical MAIP nga funds na we through DOH, we were informed that we can use those funds for such medical mission. So we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provided. So with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Ito'y suyok at iso dati ti payout i distribution ti cash assistance ng kaputi DSWD AX. So nung dati nga distribution para ti kaputan dati Typhoon Egay, so aming nga victim si Typhoon Egay. Di naperjat si Balbalayda. At the total damage, at damot partial damage. So depende di na submit dang nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat dang na assistance ng Dr. PDSWD. Tiragpas, Tanawag. Okay, karada data na iti maudi nga paset na dapat idanon tayo nga sakbaya po nga pumakada ti programa tayo at dado ito napasaba kabihula traffic incident makukuna nga hit and run iti oras alas 7:48 iti November 26 di lang kalman na po dito iti San Fabian Pangasinan ti karaman dito iti pedestrian by sa senior citizen babae kan residente ti dati datakabang barang ili. Karaman dito tagtawang 44 nasawa mesa nga OFW kan dati residente ti Cabal, La Union minaniho na ti basa nga red Mitsubishi Mirage G4 adan ti plate number ken karaman pa dito ti plate number nga GAD 2424 dati ti karaman nga lugam. Kaya pasar ti police report, dati pedestrian ka dati ti magmagna iti abaga iti kalsada, iti pasiti kalsada, nga nakasango iti amyanan a direksyon. Iti nga dato'y ditamad nga dinungpar babaan ti karamang lugang, ket dayto iti agturturong iti amyanan a direksyon, ket ken imovertake iti naging kanawang shoulder, iti abaga na.
Ti resulta na dati pedestrian naglakam ti serious injuries iti different pass now na nadumuna paset ti Bagina daytoy tinapam ti Region 1 Medical Center annex sa bunuwam na bintok Dagupan City para ti medical attention ngam daytoy apo itinadeklara nga dead on arrival. Babaan ti nang itintar kayong kuwan ng pisesyan. Kalpasan ti insidente, daytoy karamang lugam, daytoy tinsigid ng nagpimanaw, iti daytang lugar, intaryan na daytang pasabak, ket dagturong itam niya na direksyon na. Ti Sampabyan Municipal Police Station, daytoy tinangisang kati hata Pursuit Operation, dahito ito nakikoordinar, iti kaabay na, una adjacent nga municipality, police stations, para iti posible nga panaka-aresto, panakatiliw, dahito yung karamang lugam, nga dahito suspeka. Nga, iti sa magmamanulaan nga kanito, di Santo Tomas Municipal Police Station, iti laon yung PPO, impadamag na ti Sampabyan MPS, nga dato'y suspect dahito iti voluntaryo, nga nag-surrender iti dahito nga station, dahito iti subsequently, dahito iti nabigbig, iti ginatao na. Dahito yung driver, kaya pakibilangan dati karamang lugam, dahito yung tinaypa dito sa Sampabyan Municipal Police Station para iti nananay apo nga disposisyon. Dahito kami sunapintas apo na dyan, ti may sa iti datoy, talagang responsable apo no sika iti nakadumpar, iwano anya nga ti pagteng na data. Ta even ora dati pagsakgid laan, no talagang sika tayo tigapuna, masapol ngag-surrender ka. I-surrender mo na tayo bagay, how much more apo no kasto nga fatal incident. Ti sikati na kayong gapuanan, ag-surrender ka lata. Kasjay, so ka po na, anya ti rumbong iti datoy, i-respeto tayo latabo na iti pedestrian, tada ti pedestrian ka, dahito iti pimusay. Nya, masapol nga kasjay, no di bang kiti, kamati warning mo kasi niya, adayo ka palaan, warning mo. Numaminsan kami na ti panag-warning, panag-busina, ada na dyan biglaan lang, natay ag-busina, ket makigto mo, dahil mabusinaan na kayo. Numaminsan ka kasi ti papagpagten ko kasi apo. Sapay ko bata, dati umasasadag ket awang ko ma ti sumarasardo, akas iti dito nga napasamak. Okay, sakbay apo mo tayo na ako, nga panagpakada ti programa tayo, nanay, dapat ti 4 minutos yan. Dahil tayo na may nga extra kuana, tawag dyan nga pag nagkanan na dyan, pamakada nga bilang tapno sakbay, uno sakbay ngantay agsisina. Side
Ayan, medyo nga rin di nakbudon na tikasla pa naka-closing remark ng music kagayem. Kaya tagdanang kaya tayo ito mananapon, tuno subaran naman na nagundaway, tanto nagbuhat siguro kayo mo sa probably kat kata yung turijay, nga bantay, lukusoros ni PPO. Katantay to apo nga makapagdadanggay, by mandin tulangan ni palpalobos na po Diyos niya. Katasapay tawan ti mapaspasabak, stay safe na health, can safe ito mong kalmaysa ta, upararak talata ken ni Lord, para ti pain nga blessing. Kadwag apo pumakada manipo ti technical control ti DCTV Digital TV ni partner Juanito Vicencio. Tuwin mo ito biyang gyamyamang kada kayo, Nick Baruga, babay na po. Tiragpas, Tanawag,